What is up, guys? So, sorry sa iPhone camera. Hindi ko na-charge yung yung pang-vlog ko. So, phone lang muna. So, ngayon lalabas tayo. At iba-vlog ko tong araw na to kasi another month na naman to. Kung sinusundan nyo yung vlog ko, alam nyo yung nagsasabi ko. So, punta muna tayo sa flower shop. Let's go. So, nagda-drive na tayo ngayon. Papunta na tayo sa flower shop para bilhin yung kailangan natin. Para hindi siya magtatampo. Taba-taba ko na. So, let's go. So, nabili ko na. Wala na akong pangkain sa kanya. Kasi last time nag-request siya, ayaw niya na ng flowers. So, gusto niya na ng orchids. Yep. Orchids. Orchids na, you know how much is it? 65 bucks. All good. Once a month lang naman. So, okay na tayo. Punta na tayo sa kanya. At baka maliit pa tayo. Tara. Yun. So, nandito na tayo sa parking lot ulit. At ihihintay na lang natin siya. Thank you, be. Oo naman. Ikaw manlilibre pagkain. So, guys, naibigay ko na yung flower. Kamusta yung flower? I mean, orchid. Orchid. Ganda siya. So, ang pupuntahan namin ngayon is hindi usual ang pinupuntahan ng mga magshota. Pupuntahan namin ngayon is eyebrows! Magpapa-eyebrows kami. Yeah, right. Kami. Pati ako. Kasi parang bush yung eyebrows ko. Right, so picture tayo. Be a picture. 1, 2. Ganyan magpakamatay. Guys, itong sapatos na to, parang naglalakad ka sa cotton na may pillow na may marshmallow. Ganun kalambok! Diba? Yes, babe. Oh, so close pa. Kailangan pa namin maghintay ng ilang minutes. Maghintay pa kami ng 5 minutes. So ngayon, nga pala, mamaya mag-switch ako sa GoPro dahil may dala pala tong GoPro, di nagsasalita. Wala. Inaanak mo. So naka-sign in na kami. Eyebrows na lang. So guys, tapos na kami magpa-eyebrows. Naiyak ako katapad. Naiyak ako, nakakahiya sa mga babae doon. Umiiyak ako. Lahat babae. Lahat babae, siya lang ang lalaki. Ang sakit sa mata. Hanggang ngayon umiiyak pa rin ako. Pang ilan mo na to? Fourth. Pang fourth time ko pa. To, pero umiiyak naiyak pa rin siya. Lampake, ha? Real men's. Dami naman na. Real men cry. Real bye. So, saan tayo pupunta? Sa On Target. On Target. So, pupunta na kami sa Mission Viejo para bumarel, bang kasi gusto niya tong bumarel. Hindi pa siya nakatry bumarel. So, ito-try natin. Ako na-try ko na once kasi may activity kami noon. Hindi siya nakasama kasi pang lalaki lang yung activity na yun. Go! Let's go! Magsiswitch na sana ako sa GoPro kaso hindi ko mapagana. Hindi niya alam eh. Wala siyang sounds. So, nandito na pala kami sa On Target. So, tutry na namin pumasok. Sana makapasok kami. Sabi nila may classes pa siya bago. First timer kasi siya. So, kailangan niya ng classes. Kasi baka barilin na yung may-ari eh. Sira ulo. So yun, punta na tayo. Tara. So may sinay na kami na waiver para pag may napatay sa island, ulitin na siya. May thumbprint pa ito. Tara. Ito nyo guys, yung mga impact ng mga, ito 500 Smith & Wesson. Solid siya. Ito na baril ko na to. Kung gusto nyo i-check.
check nyo yung Instagram ko, nandun yung video. Right? So, nakapila na kami, pinag-test ako. Right? Yeah. I did great. Sabi lang ako, diba? Yun, so guys, nandito na kami sa loob. Tutry na namin to. So, ito yung baril namin. Siyempre rent lang yan na balo dito. May sunog. Tapos yung bala namin. So, kumuha kami ng 2 rounds. So, what the f***? Just fuck you. Let's go. So, natapos na siyang bumaril. Hindi ko siya binidyo kasi kailangan ko siyang mag-focus, turuan siya. Ngayon, ano masasabi mo sa first try mo? Mas ako yung natakot sa kanya kasi humaharap siya sa akin Hindi pa tapos yung round. Okay, so ibibigay ko siya sa second round. Tingin ka. Kapag ready ka na, go. When you shoot slow. Oh, okay. Sige! Sakit. Mana? Isa pa. Ay, meron pa yun. Teka. So guys, tapos na kami magbarel. Tapos nagbayad na si Ayla. Nakatatlong headshot ako. Nakatatlong headshot siya. Ako wala. I don't know. And then pinapunta kami dito, free food daw. Dito, may free food. After ka bumaril may free food. Ooh, then cookies. Let me try it. Sure. Well, eat all you can. Guys, so yung free food nila is masarap. Mas masarap dahil free food niya, diba? Ito, nagugutom na dahil naka-headshot daw ng 3 beses. Tapos na kaming kumain. Ang next na pupuntahan namin is manonood kami ng movie or bibili kami ng secret. Pupunta na kami, manonood kami ng The Wimpy Kid kasi lagi kong inaabangan yan since nasa Philippines pa ako. Papanoodin niya, first time siya manonood. First time niya manonood, sana magustuhan niya. Siya magbabayad so bye. Joke lang. Yun, so nandito na naman kami sa Spectrum katulad ng dating last na vlog ko kasi dito yung pinakamalapit na movie theater. So, tingnan nyo guys kung maganda yung eyebrows ko. On flick ba? On flick! Wimpy Kid, let's go. Yun, so guys, pag-isipan namin hindi na lang manood. Oh, by the way, kasi pangit ng review. By the way, nandito kami sa Spectrum, yung tawag dito. Last time na nag-vlog ka. Last time na nag-vlog ako, nandito kami sa taas na naman. Gusto kasi i-try ni Ayla, so pumunta kami dito. Ang pupunta lang namin ngayon is siguro sa Jollibee. May papasyalan lang kami. And pagkatapos nun, hindi ko na alam, kaya hindi ko alam, masabangan na lang. Bye. So, malis namin sa Spectrum. Papunta na kami sa Boba Time kasi Okay ba? Okay ang init-init. Okay lang. Ang init-init. So, boba muna tayo. So, nandito na kami. At yung kapag kaalo ko niya ang boba, focus yung Boba Time. Ayaw mo makaram? Nasa work ka ngayon? Nasaan? Grill. Nasa Jollibee ako ngayon. So, nandito na kami.
Jollibee. Tatambay lang saglit. Wala yung kailangan namin na bilhin. So guys, papunta na kami sa Best Buy. Andyan na ata kung makita nyo. Hindi nyo makita, so hindi pa yan. Kung hindi, okay, punasan ko lang saglit. Go! Yo, dito na kami. Send me your location, let's focus on communicating, cause I just need the time and place to come through. Send me my police, muntik na akong mahuli. Oh, bay na guys, may pulis! Dito na kami sa Best Buy. At anong bibilhin namin ay... Sorry. Baby, may sikat akong nakita sa YouTube. Aray ko, Sige, tingnan natin. Dito sa computer. Guys, sino yan? Follow nyo. Guys, follow nyo. Oh guys, nakita nyo yun. I-follow nyo yun ha. Konti pa lang followers nun. So basically, pinailis kami. Ayaw kong kunin yung sira yung box, so lilipat kami sa isang Best Buy na meron DJI Mavic Pro. That basically just like a walk faster speed, and you're not gonna get any further. Saan? Rewarded one? No. Let's go. Okay. There you go. Swipe, insert the card. Ano binili mo dyan? The Mavic Pros. Patingin. Harap ka. Mavic. Yun, so nakauwi na kami. Hindi na ako nag-video kasi excited na ako. Mag-switch up na ako sa Canon 80D kasi for sure na charge na yun. 1, 2, 3. Yun. So nandito na ako sa Canon 80D. Check ko lang yung mic kung naka-on. Yes, naka-on siya. So i-unbox na natin tong beast mode na to. May kutsilyo ako. Ito. So wait. So ito siya. May mga dents siya kasi no choice na ako. Pwede naman natin i-sorry pag hindi gumagana. So bubuksan na natin siya. Adjust ko lang yung camera. So ito siya. Tignan natin. Ano ba to? Yun. Ito siya, yun. Ito. Liit-liit niya yung kamay ko. Unahin muna natin to. Mga plug, charger, saksakan. Ito. At secondly, dang, legit boy controller. Ang angas. Damn, hindi ko alam yan. Instructions, kaso hindi natin kailangan yan. I'm a beast mode. Joke lang. So charger ng battery. Siyempre, pinakalas. Mabigat din siya. Asti ko lang masabi. Ano ba to? Ayusin ko lang yung camera. Yun. So ito na siya. Oh, nahulog na naman. Never mind. Rubber lang yan. So tingnan nyo gano'n siya kaliit. Tingnan natin, 2 bars lang siya. Kaya hindi ko siya mapapalipad. Charge ko muna ng saglit. Papalipad natin mamaya. Guys, meron pa palang laman to. Kaya pala parang may nawawala. Paano siya lilipad kapag walang propellers? Dito may propellers niya. Yun lang yan. So box. I'm excited! Yo, so yun guys. Nakaset up na dyan yung DJI Mavic Pro. May lamok. Papalipadin na lang natin. Ito na yung second time namin. So, i-focus natin sa atin para mas maganda. Yun. So, tingin tayo doon. Hi guys! Ito na yung second try namin sa DJI Mavic Pro. Ba't mo gano'n? Sorry. Napangit yan. Hindi, zoom out mo lang mas maganda. Okay. Okay, so ito try na namin siya. Si Ayla gagamit kasi ako yung unang gumamit. So
Let's go. Takeoff. The home point has been updated. Please check it on the map. Iharap mo muna sa amin, sa atin. Tapos itatok mo sa atin. Dito na lang, ilapit mo. Hindi yung parang ginawa mo kanina? Ganun ba? Ang hirap eh. Hi, hi! Tira mo to, oh! Tiba, tiba. Tiba, tiba. Tiba, tiba. Wala. Okay, go, wait. So, nandito na ako. Papalipadin nyo na ng mabilis. Pataas. 1, 2, 3, go! It's really fast.